namin kadayo, welcome to the channel at welcome to panibagong vlog ngayon. Sa nakaraang mga araw kadayo, pumunta tayo ng Tagum, nag-update tayo doon sa may itingnan natin yung pinakamahabang flyover sa Tagum. Then ngayon, nandito tayo sa may uli sa Davao. Mag-update tayo, magsisilip tayo sa mga proyekto na development dito sa Davao. So nag-into tayo dito sa may Coastal Road. Ito yung may dito sa may patungo, ito patungo itong Punta Dumalag, at ito yung na cruising, ito yung karugtong ng Meteor Bridge dito sa may yung Meteor Bridge dito sa may Coastal Road. So hindi tayo makapasok dyan kasi bawal, kaya dito lang tayo nag-intro. At ito yung aside to, patupunta na to ng rotunda ng yung sa Ikulan mismo, rotunda din, bawal lang tupunta dyan. Balik tayo dito, ito yung patungo ng Matina, Aplaya. Yan mga kadayo. May mga bis din dito mga kadayo. Ating silipin ngayon. Galing dito. So before that, ipakita ko sa inyo itong area na to. Yan. So ito yung docking boat nga side. Marami itong mga bangka dito kadayo. Tingnan natin. Dito. Parang agyanan o daan para tungo dito sa mga docking boat nga side. So dito tayo nag-intro, patungo tayo na sa may bangkeruhan. Update sa mga product, mga development dito sa Davao. Kasi dati nakaraang araw pumunta tayo ng Tagum, ngayon balik tayo sa Davao. So dito yun, ito yung Matina Aplaya. Then dito mo yung sa may Punta Dumalag, mga beach resort dyan. So kayo makita nyo yung mga daming mga parang bangka dyan, mga bahay-bahay. Yan ang Bangus Farm dito sa may Matina Aplaya. So ito yung bahagi ng Coastal Road na side. So malapit lang ito din kadayo sa may malapit ito sa may Meteor Bridge nga palagi nating gina-update. Yan, pupunta tayo din sa may mismong Davao Bridge. Ating tingnan kung alam mga development dito sa Davao. Maraming itong development sa Davao. So tingnan natin uli yung mga other pang mga development development dito sa Davao. Okay? Dito tayo sa may Punta Dumalag. Ito yung Sigalid dati. So ang Sigalid dati kadayo, bali na sihati na sa dalawa. So may dito sa itaas. So iba na yung tag-iya or may-ari dyan. Dito yun, iba na yung mga-ari dito. So dito kadayo, itong bali daa lumang Sigalid o dating Sigalid. So bawal dito ang mag-inom, bidjoke. So bawal siya dito. Ligo lang or knife catch dito. Tapos pag weekdays ang kanilang entrance 30 pesos for adults and 20 pesos for children. Then pag weekend 50 pesos daw ang kanilang adult. So dito yung mati yung dating ngayon na liguan. Yan, hello ma'am. Yan mati to yung liguan nga kuan nila kadayo. Ito yung liguan dati na Sigalid yan. Itong area na to kita sa inyo. So walang inom dito kadayo, walang bidjoki. So sa it's a picas yung sa may itaas na saya nakahati sa dalawang may-ari na. So dito yung sa mga bidjokihan. Kung gusto niyo sulim, walang ingay, gusto niyo ligo lang kayo dito sa may itong dating Sigalid. Then pag gusto nyong mag sounds or mahilig kayo sa video key, sa kabila yan doon sa may entrance, pakita ko sa maya, pakita ko maya sa inyo ha.
Itong isa pang entrance para sa isang may-ari nitong si Galit kasi itaas daw ng rento. So do ito. Walang inom, wala pimare mga katis nga gusto kayo magusto sulim, ligo lang. Yan. Itong area na to. So yun, ito yung dating ito yung sigalid na dalawa na ang mangyari sa may itaas at ito sa baba. So gusto niyo walang shooting, walang inom dito kayo sa may itong area na to. So gusto niyo mag bijoke, just kabila kayo mag ligo te mga pagpunta nito maya. Itong idong si area is isang sapang sigalid. So pag gusto niyo ng sigal talaga ng mas marami kayong pira yun sa may sa palitong isang tawag ng sigal mismo, yung original na sigal dyan sa nga side. So pakita ko maya din sa inyo ha. Okay, so yan, ito yung dating sigalid. Akala ko wala na yung mga bis kasi may kuha na dun, may coastal road, pero malayo mo lang sa may coastal road dito na sa punta, dumalag na itong area. Pupunta sana tayo ng Torto Sanctuary ang problema, manghingi pa tayo ng permit sa barangay. So manghingi tayo ng permit sa barangay sa susunod para makapunta tayo ng turtle or yung Pawikan Sanctuary doon sa may side na yun. Pakita din sa inyo ha. Okay, ayan, pupunta tayo sa kabila kasi nahati na itong dalawang itong sigal yun. So pero before that pakita ko yung original na sigal. So dito yun sa may punta dumalag. Ito yung original nga sigal kadayo. So dito tayo mga kadayo. Maya lang ko pakita yung original na sigal. So ito yung kahati daw ng dating sigal. Dalawa na. So sigalit na. Dalawang sigalit. Ito yung pwede ka mag-bidjoke dito kadayo. Bidjoke, inom na dito kayo. Gusto ko nyong mag-bidjoke at saka mag-inom dito nga area. So yun, nasa itaas lang pala yung isa pang sigalit nga beach na pwede kayong mag-bidjoke, inom yan, dito nga side. So tingnan natin dito. Yung area na to sa isa pang sigalit. Nasa itaas na. Ito ba yun? Tignan natin. Sino pa daw dyan sa beach, ma'am? Wala ka. Muna yung mga beach ka side. Katong. Ah, gito nga. Muna yung beach nga katong nga. Asa na bitang dagat ani, sir? Tanaw ka? Sa ubos. Tanaw sa isara. Ito yung. So, diri silbi park yung mga sakyanan. So, ito yung isang pangkuan ka tayo. Isang beach sa sigal. Pero, ang entrance mo lang nadala na, no? Wala entrance na. Entrance. Ito yung isa pa. So, wala entrance dito kadayo. Isang nga beach. Bali, nahati mo ito sila. Nahati sila. Bawal lang inom. Pero dito, pwede yung inom dito. Pwede bijoke. So, dito kayo magdaan. Tapos, ito yung adaanan. Patungo ng beach. So yun. Ito yung patungo ng beach. Ayan. So may bako dyan si Plus, no? Yan. Dari, walang entrance. Tapos pwede makainom. Vlog din nito sa isang sigalit. So dalawa na sila kamay-ari kasi. So ang isa, yung pwede ka makainom. Hindi ko naka-vlog dun kasi nainag-bidjoke. So ito yung original na
sigal kada yo. So katong dalawa dun nga nahati or isa lang sa una tapos nahati. Sigal lit yun, so balay basa kilit nga sigal. So balay imit parang imitisyon nga sigal. So ito yung original na sigal kada yo. So pag pang marami kang pera, dito ka papasok. Itong area na to. So dito yung sa may malapit lang sa may Coastal Road. Nga dito nga itong area, so punta dumalag na side. Pero matina-apply pa hapon daw ang barangay nito. So ito yung parang itong mismo, ito yung original na sigal. So yung dalawa nitong itong nahati nga sigal, so sigalit yung baka ilid sa sigal. So ito yung original na sigal, ito yung beach mismo. Yan, itong area na to. So pila yung entrance mo, ma'am? Ano po? Per cottage lang. Ha? Ito yung entrance, per cottage. Ah, per cottage. Yeah, capacity. So ito yung area na to. Yan. So, itong entrance ko tayo. Pasok tayo. Ito yung original na sigal. Yan. So yan, good morning. So tingnan natin itong area. Yan. Ito dalawang beach doon. Ito yung sigal lit, ito yung sigal mismo. So white sand. So walang entrance, cottage lang ang yung babayaran tong mga cottage na to. Tong area na to. So depende, may cottage ang price nito tapos may capacity kung depende kung pila ka capacity sa magkuan ito magligo. So ito yung white sand nga sigal. Yan. Tong area, so ito yung mas malinis pang maraming pira kung gusto ka maligo dito. Malapit lang sa Davao na sulim na area na beach. Ito yung sigal na beach mismo gusto nyong puntahan. Yan, kita sa inyo, white sand. Yan, white sand nga kwan. Yung mga bangos farm. Ito yung laging nagahilos. Sir, out siya mo sir. Morning. So white sand, yan. Pinong-pino ang balas. So kanina ating pinupuntahan yung mga pangmasa lang na beach yun. Ito yung pang maraming pira na beach. Itong sigalit. So overnight, pwede overnight dito. Then wala lang entrance. Katis lang ang bayaran. Meron lang capacity kung pila ang capacity nga nakalagay sa may parang menu nila. Menu nila sa kuan. Sa ilang kanang cottage kung pila katao ang pwede nga capacity. Yan, ito yung sigal nga beach sa Davao, dito sa may malapit lang sa Davao. Itong Miga Dike, yan. Ito yung sa may Bangkiruan Bridge. Ito yung Bangkiruan River or Davao River. Magkabilaan nga side na kadayo. Ginagawa ng dike. So, flood control dike or Miga Dike na ginagawa dito. So, ito yung Sopak Sinua. Then, punta tayo sa may ibaba. Yan nga side. So, dito tayo dadaan kadayo. Para makapunta tayo ng dike. Yan. Ito yung side. So, may mga tao dun nakatira din. Yay! Uy! Nagini-iro. Nagini-iro. Naganda. Napuyo. So, ito yung underpass ka tayo. Yan. So, may mga tao pa na yung mga nakatira dati dito. Kanyan, nilagyan ng kural. Nilagyan ng bakod para walang mga magkawa ng mga bahay dito. Dati may mga bahay dito ka tayo. So, yun. Ito yung underpass side. So
ito yung daanin patungo ng Bagiruan Public Market. Itong side, so underpass to. Dito tayo mag daan. Yan. Yun. So, daan tayo dito kadiyo. Para makapunta tayo ng ito yung ito yung daanan ng tubig, tubo sa water district. Para makapunta tayo. Wala nang mga bahay, may mga parking na nandito. So yun, agi tayo to. Agi usa. Pwede ba agi din padong katong ay direct niya? Ade, salamat ha. Yan. So yung sa ibaba ng Bagiruan Bridge. So ito yung dike na ginawa nila. So yan. So hindi pa tapos. Pero galing ng may crocodile kadayo hanggang dito sa Bagiruan na itong area, hanggang doon sa may bukana or baba ng river, ng Davao River, sa may dagat na. Ganito ang gagawin nila. May ring. Ming! Yan. Kasi ito yung pang dati, maraming bahay dito. Rimulis na para magawing ganito. So parang walking patwalk na at ginawang kanal. So yun, itong area na to. So dati yung mga bahay lahat nyo yung kanayon, demolish na itong sides. So prevent na rin sa mga basura, mga bahay dito nga maglabay ng mga basura dito sa river. Sa kabila din, sa may SIR, SIR na nga bahay dyan. Ganito yun din, paggawa nito na mega dike hanggang doon sa may magalianis ng area, Bagiruan to magalianis. Ganito na, so parang park, kasi walking park. Ito yung Bagiruan Bridge. Yan, ang aside. So ang ganda, maganda na, malinis. Wala nang mga basurang makita nyo ato sa river. Kasi yun, ang bahay nandito na sa kabila, ang aside. Yan, so yan, kabila ang aside. Yan, ang laki-laki itong dike na sa Bagiruan. Yan, ito yung mga kwan kada yung mga bangka dyan nag tabo tawid patungo galing ng Magalayas patungo ng SIR na area. Ayan mga kadayo, ito yung vlog natin dito sa may Bagiruan or sa may Davao River. Yan, so ito yung sa pangisang malaking dike na ginagawa dito sa may Bagiruan or sa may itong Davao River mismo. Yan, galing ng Maa na side patungo hanggang doon sa may bukala ng ilog or river dito sa Bagiruan o sa Davao River. Ito yung ginagawa nilang magkabilaan nga side. Ito yung ginagawa nilang liga dike para sa flood control area, na pa flood control na rin at saka prevent na rin sa mga basura na nga sa mga bahay-bahay nga area. Yan mga kadayo, ito yung vlog natin. Salamat po. Don't forget to like and subscribe our channel, Kuya Dayo is Peace!